Ayon sa naitala sa kasaysayan, nang maglayag si Magellan papuntang Asya, may isa siyang pakay. Spices o mga pampalasa. Taong 1521, dumaong siya sa Cebu, kung saan nakita nila na nagkalat ang isang klase ng puno. Kalaunan, natuklasan ng mga Espanyol na marami pala nito sa Pilipinas. Subalit sa paglipas ng panahon, bigla na lamang itong naglaho sa kamalayan ng mga Pilipino. Ngayon, may isang grupo na layuning paramihin at pasikatin ulit ito. Sinamahan ko silang akyatin ang mga bundok ng Negros Occidental para hanapin ang mga punong kinilala ni Magellan at ngayon ay nasa pangangalaga na ng mga katutubo. Ang kaningag, o mas kilala bilang cinnamon. Tunog dayuhan at marahil, una nating maiisip ang sosyal na tinapay. Pero ang sangkap na ito pala nanggagaling sa iba't ibang uri ng cinnamon na nasa Pilipinas. Mula Bacolod City, mahigit 1 oras ang biyahe papunta sa bayan ng Don Salvador Benedicto o DSB. Hindi pa sementado ang kalsada paakyat ng bundok. Matagtag ang biyahe. Pagdating sa Sitio Lagdik, umpisa pa lang pala ng totoong ekspedisyon. Nasa tuktok kasi ng bundok ang hinahanap namin. Kasama ko si November, ang founder ng Plantsville Health, isang social enterprise na gumagawa ng mga produktong may cinnamon sa Pilipinas. Nag-garden daw siya sa bahay nang sumagi sa isip niya na magtanim ng cinnamon na itinuturing na isang superfood. Doon na siya nagsimula ng research at lumapit sa isang kaibigan mula sa Provincial Environment Management Office ng Negros Occidental. We import up to 98% of cinnamon in the Philippines. And yet we have 21 species of the Philippine cinnamon. Na-discover ko din doon na hindi nila alam na ang kaningag ay cinnamon. They just knew that there was such a tree as kaningag, na mabango siya, na ginagawa nilang uling, kasi binibenta nila para sa chicken inasal. Ngayon, when I told her na, alam niyo po ba na yung kaningag ay cinnamon? Ay talaga, so even the mayor at that time did not know that the kaningag was cinnamon. And that phenomenon is actually still pervasive in the entire Philippines. Karamihan sa atin, hindi natin alam na may cinnamon. At ang local na pangalan, 14 names siya sa buong Pilipinas. Nabigyan ng funding si November mula sa Women Helping Women Innovating Social Enterprise Program ng gobyerno. Bago nito, hindi raw alam ng mga magsasaka kung gaano kahalaga ang cinnamon. What Ma'am November does is tinuturuan niya paano mag-plant ng cinnamon, and at the same time, she also trained them kung paano mag-produce ng high value products out of cinnamon. Maulan at madulas ang lalakaran paakyat ng bundok. Halatang hindi ito masyadong dinaraanan. Pero sabi ni November, ito marahil ang dahilan kung bakit makikita rito ang mga puno at halamang mailap na sa ibang lugar.
Ilang beses kaming huminto dahil may mga nakikitang espesyal na halaman si November. Can you smell? Can you smell? May masismell. Konting-konti. Konti-konti na. Oo. Usually yung mga essential oils, pag mga lemongrass, matataas yon. But there are like cinnamon. Yung oil content niya lang is 0.2%. Ginagamit ang mga halamang ito sa essential oils at aromatherapy. Pero ang pinakamahalaga sa kanila, ang kaningag o cinnamon. Before the Spaniards came, 30% of the land in the Philippines is covered with Philippine cinnamon. So, and before the Spaniards came, we were trading already cinnamon in the Silk Route. Pero may nagkukunwari palang cinnamon sa mga puno rito. Mukha lang siya cinnamon. Ito, malapit na siya. Pero Ito parating na pagkakamala ng cinnamon kasi may smooth din. may tatlong lines. But smell mo. Wala, damo lang. Peke. Oo. May mahigit 250 species ng cinnamon sa buong mundo. Mahigit 20 rito ang matatagpuan sa Pilipinas. Pero sa kasamaang palad, karamihan sa mga species dito sa Pilipinas ang endangered na o nanganganib ng maubos. Kaya gusto ni November na mahanap lahat ng klase ng cinnamon sa bansa bago pa sila mawala. Ayon daw sa isang kwento, gusto ng mga Espanyol na magkaroon ng monopolyo sa cinnamon. Nung nandun ako sa Cebu, may old man na sabi niya maraming cinnamon daw sa kanila before, pero they cut it kasi sanabihan daw sila fake news ng pari na malas ang cinnamon. The reason for that kasi is during the Spaniards time, and the Portuguese did this also in Malacca, kasi they want na yung locals wag magtanim ng cinnamon kasi they want to control the price of the cinnamon. But there's one group of people na hindi naniwala sa kanila, and these are the IPs. Kasi paano naging malas? Ano nila yun? Gamot nila. So yung DSB originally, IP community talaga ito. 2 tribes nandito. Yung Bukidnon tsaka Ata. So they protected the cinnamon. Ito marahil ang dahilan bakit nawala na lamang bigla ang impormasyon na maraming cinnamon sa Pilipinas. Kakaunting grupo lamang ang nakakaalam nito. Kaningag ang tawag sa cinnamon dito sa Visayas, kalingag sa Luzon, habang karingag sa Mindanao. Sa paglalakad namin, 5 endangered species ng cinnamon ang nakita ni November. So, kita mo, magkaiba bang dahon? Hindi. Magkaiba. Magkaiba. So, this one is cinnamon ebaloy, cinnamon rupestre, and this one cinnamon iners. So, yung shape ng dahon nila magkaiba, 'di ba? Yung size magkaiba din. Yung texture nila magkaiba din. So, this one is very, very important. There's no record now in the Philippines that it is here. It's recorded only in Malaysia. But it's here in the Philippines. This is 100% betalinalul. So, if you crush this, you smell on it and it hits you, next day ka lang gigising. Patuloy rin ang research nila sa iba't ibang species ng cinnamon sa Pilipinas. With the funding of the OST, we were able to identify the species through collaborating with scientists, taxonomists, and then chemists to identify the chemical characteristics. That's a scientific breakthrough. So what we just need is to find a way how to propagate this in thousands and find a market for the products that we have. Matapos ang halos 1 oras na trek, narating na namin ang tuktok ng bundok at ang nag-iisang bahay rito. Sinalubong kami ni Nanay Mercedita. Hello po. Ako po si Ma'am, sa Eyewitness po. Hello po. Asan po nagsimula ang cinnamon ninyo? Yun. Sa... Cinnamon na yun? Oo, yan. Oh, asan po yung marami ninyo? Oo. Pababa. Doon sa ano. Oh. Pababa. Ito may bago. Mayroon po sa ano. Doon
Tingnan natin. Marami pa yan. 2018, nagsimula si Nanay Mercedita sa pagtatanim ng cinnamon sa tulong ni November. Matagal na raw ang puno sa kanila, pero hindi nila alam kung ano ito. Alam niyo ba yung cinnamon? Alam niyo na meron kayo dito nun? Alam namin pero hindi pa namin na naalagaan kasi hindi namin alam kung pwede namin mabinta. Saan niyo po siya ginagamit? Sa pagluto, nasakit yung ngipin ko kasi may guab yan. Kami, nanggilaga lang namin yung dahon niya. Mula sa 10 puno noon, nasa 600 na ang tanim niya ngayon. Hindi naman daw maselan ang cinnamon, kaya madali silang paramihin. Pero maghihintay muna ng 2 hanggang 3 taon bago sila mapakinabangan. Pag 3 years siguro gano'n na. Medyo matagal din siya tumubo. Kung 3 Oo. years ganito lang. Oo, ganito lang. Or mga 5 feet siguro, Oo. pwede na. Kasi mayroon man sang mga ganito. Para saan naman po yan? Para yung na ginadagdagan namin ng mga sa kalabaw. Pataba. Oo, pataba. Parang mabilis maglaki. Madali magtanim, matagal maghintay. Pero kapag naman nandyan na, sulit naman ang paghihintay. Sinamahan ko si Nanay Mercedita na magtanim ng mga bagong puno. Galing sa wildling o yung mga kusang tumubo lang sa bundok ang itinatanim nila. Ayun. Ang daming ugat, kaya pala niya ginaganon. Okay. Yan. So, dapat daw 3 meters by 3 meters yung layo ng mga tanim sa isa't isa. Kasi medyo lumalaki nga siya pagka matanda na. Tapos sabi nila, kailangan daw tinatanim mo siya sa ilalim ng may mga puno para may shade siya. Kasi hindi siya, parang sensitive siya, hindi maganda na naaarawan siya. Hinikayat din ni Nanay Mercedita na magtanim ng cinnamon ang ibang magsasaka sa sitio. Kaya bukod sa karaniwang root crops, nagkalat ang puno ng cinnamon sa mga taniman nila. Noong nakaraang taon, nagsimula na rin ng programa ang provincial government ng Negros Occidental para sa cinnamon. Regular nilang pinupulong ang cinnamon farmers. Binigay ng primo to yung 50 pieces. Tapos, nabili ako kay Mercedita middle ng 50. Nagtubo sila lahat, pero ng pag-Il Nino, namatay. Siguro mga almost 2 lang ang naiwan. Yon kasi yung problema sa cinnamon, pag walang seeds, hindi siya talaga, may shade siya talaga na puno. Kasi natural sila sa bundok sila galing, tapos ilipat natin sa baba, di siyempre pag tinamaan ng araw yan, titigas yung lupa, wala silang kakapitan na tubig, yun, namamatay sila. Dito sa Negros, hindi nakalimutan ng mga lokal ang benepisyo ng kaningag o cinnamon. Just last 2 weeks ago, nagkasakit ako and then my mother used the leaves, then boiled it, and then she make it to inumin ko siya, and then I guess it really helps. Ang gusto nila ngayon, maipakilala ulit ito sa mga Pilipino. So, yan talaga ang mission natin. Healthy environment, sustainable economic growth, and empowered communities. Gusto natin na mabalik yung talagang taga-Negros na kahoy. Yun ang indigenous na kahoy. Yes. Ang ating batuan, ang ating kaningag. Yun talaga ang taga-Negros. Kaya hinihikayat nila ang mga residente magtanim maski sa bakuran. Si Jemica, college student ngayon, pero tumutulong sa mga magulang niyang magsasaka. Marami silang tanim na kaningag sa labas ng bahay nila. Kasi madami po kasing benepisyo, makakatulong po sa mga tao
sa kalusugan, di lang sa kalusugan, pati rin po na parang hanap buhay ng mga tao dito. Yung ano kasi ng 1 kilong dahon, 15 pesos po. Malaki ba yun? Opo, kasi parang hindi po kasi puputulin yung puno, yung dahon lang po. So, So, forever siya. Sa katabing bundok ni Nanay Mercedita, nasa 300 puno ng cinnamon na rin ang alaga ni Tatay Paulito. Kasi noon araw, maliit pa ako, hindi pinapansin dito yan. Kasi maraming tao dito na pumuputol lang ng puno. Kasama na yung mga cinnamon na yan. Kaya ngayon pala ay na alam namin na pwede pala makatulong sa amin. Pinapadami namin sa ngayon yan para makatulong sa aming hanap buhay. Huwag mong bunusin. Nakilala niya si November sa pamamagitan ng LGU. At sila ang nagturo kung paano magtanim ng cinnamon. Mas gusto na raw niya itong itanim kaysa sa ibang prutas at gulay. Noon mahirap talaga dito ang buhay, ma'am. Kasi sa daan pa lang yung mga product namin bago bumaba ay medyo sira na. Pagdating doon sa baba, imbes nga mabili ng buo, hindi. Kasi maraming i-reject. Kasi yung daan namin, kinakarosa namin yung mga saging namin. Kung mag-project ako dito doon ng talong at saka kamates, pagdating doon, ng sira, daming sira. I-reject na yon yung klase ilang kukuming bibilhin. Di siyempre sayang rin. Pero, yung cinnamon kasi wala namang mabubugo. Wala po, kasi yung na-harvest yan, yung leaves lang. Kaya yun ang pinagtutukan namin. Kasi mas magaan sa trabaho. Ngayong araw, magkakasama ang mga cinnamon farmer para anihin ang mga dahon sa tanim ni Nanay Mercedita. Sa dahon ng cinnamon kinukuha ang essential oil. Habang sa bark o balat ng puno naman kinukuha ang cinnamon na kinakain natin. Pero umpisa pa lang ng pag-aani namin. Nakita ko agad kung bakit pambihira ang cinnamon. Bumuhos ang malakas na ulan, pero tuloy ang pag-ani namin ng dahon ng cinnamon. Wala kasi ulan. Ito yung bark. Yung ganito niya, ayan. Mga 1 taon daw yan bago mabalik. Yan, tsaka palang makukuha. Yung bark, yun yung ginagamit para sa sugar. Yun yung kinakain natin, nilalagay sa pagkain. Itong dahon, mas mabilis siyang mag-regenerate. Every 6 months pwede na kunin. Oo. Actually, kumpara dun sa mga, kanina di ba may mga naamoy kami nung paakit pa rin kami rito. Ito yung mas kaamoy niya yung regular cinnamon na alam natin. Bango. Partida pa to, ginanon ko lang klinash ko lang. Adobo, ma'am. Ilan sa mga puno ang nasa bangin na. Sabi ni Ma'am November, sinasadya nila na huwag pataasin yung mga puno. Kasi nga kapag i-harvest mo yung mga dahon, kailangan maabot mo siya. Ayan. Siyempre yung normal na taong size lang.
Kung si Nanay Mercedita at asawa niya lang ang gumawa nito, aabutin daw ng buong araw. Pero dahil magkakasama kami, napabilis ang trabaho. Wala ring tigil, kahit ilang beses umulan at umaraw. Actually, medyo matigas din yung mga tangkay ha. Yung masakit din siya sa kamay. Kapag pinipigtas mo siya. Sanay lang talaga sila manang kaya ang bilis niya, ang bagal ko. 5 to 5. May 5 to. Tara nang ganun. Pagkatapos, isinakay na sa kalabaw ang mga sako ng dahon. 5. Ganito ito ibaba ng bundok dahil hindi naman makaaakyat ang truck para hakutin ito. Sa rami ng trabaho, nakagugulat kung gaano lang kaliit ang kita ng mga magsasaka. Yung 1 kilo, 15 peso. Yan Tapos, na. ilan po ang na-harvest ninyo? Nung 2021, nag-harvest kami daw ng 100 kilos. 100 kilos? Oo. Marami rin yun, no? Oo, nakakita kami ng 1,500. Opo, ito po ay parang pang-ikot nyo lang din sa iba ninyong tinatanim. Pandagdag. Oo, pandagdag lang. Opo. Pero mami, 1,500 pesos, ano po ang naitutulong sa inyo nun? Kasi binabili namin ng bigas, saka yung mga ulam namin. Ang tagal na rin po kasi 2018. So parang 6 na taon na rin kayo nagtanim ng cinnamon. Bakit po kayo nag-decide na ituloy? Kasi naisip namin na yung cinnamon ay yung madali lang yung binabili ni ma'am. Oo. May bibili na kaagad. Oo, may bibili na kaagad. Pag naibaba na ng bundok ang mga dahon, isasakay naman ito sa truck para madala sa pasilidad ng Plantsville. Mahigit kalahating oras ulit ang biyahe papunta sa pasilidad ng Plantsville Health sa Bacolod City. Dito ipinoproseso ang cinnamon. Nabigyan na rin ng pondo si November ng pamahalaan. Pagdating ni na Tatay Paulito, tinimbang muna ang mga sako. Maraming sako ang inani ni Nanay Mercedita at Tatay Paulito. Pero nalaman ko na mula sa mga sakong ito, kakarampot na langis lamang ang maipoproduce mula sa mga dahon. Sa 7 sako ng dahon ng cinnamon, mahigit 1,000 piso ang kinita ng mga magsasaka. May bayad din sa labor at transportasyon, kaya lumalaki ang gastos ng produksyon. Sa facility, inilagay na sa distiller ang mga dahon. Gaano karami pong oil ang makukuha nyo dito? So usually from about 80 kilos of leaves, we get around 400 ml of essential oil. 400 ml? Maliit lang yun Sobrang liit lang, 4 lang na bote. It's a good thing you asked kasi people are asking, bakit sobrang mahal ng essential oil? The reason for that is about 0.2% lang ng oil ang nakukuha namin sa leaves. Ano po yung difference sa amoy?
So, if you're buying from Sri Lanka, most likely they will have the Ceylon cinnamon leaves. Yung smell nun is medyo matamis, yung parang cinnamon bun. Ganun siya. Oo. So sa atin naman, mamaya, when you enter, pag smell mo siya, may minty siya, may lemony smell, may cinnamon smell, may camphor na smell. Mas complex yung ating leaves. Pero I'm biased. So I'm biased. Parang kailangan ko yata ng smell test. Opo. Ayon kay November, iba rin ang amoy ng kada batch ng cinnamon. Depende kasi kung anong species ang mga dahong nakuha nila. Sa Negros lang, may 7 iba't ibang klase na ng kaningag. Matapos ang 4 na oras, lumabas na ang cinnamon oil. Kilala natin ang brown na cinnamon na inilalagay sa pagkain at inumin. Pero mas marami pa palang makukuha mula sa dahon nito. Iba't ibang produkto na ang na-develop ni na November. May massage oil, sleep aromatic water, liniment, mouthwash at iba pa. Nagbebenta rin sila ng purong cinnamon oil sa tumataginting na 1,700 pesos kada 10 ml. May itinayo ng showroom ang provincial government ng Negros Occidental para ipromote ang kaningag at iba pang lokal na produkto ng MSME sa probinsya. Patuloy naman ang paghahanap ni na November ng iba pang species ng cinnamon sa Pilipinas. It's very important that the farmers are planting it and that they understand the significance of the Philippine cinnamon. Ang hiling ngayon ng mga magsasaka ng kaningag, taasan din ang kuha ng raw material sa kanila para lalong yumabong ang industriyang ito. Patuloy rin ang suporta sa kanila ng gobyerno sa pamamagitan ng grupo ni November. With that, kung marami siyang napoproduce, pag dumadami yung demand, marami siyang nakukuha, marami siyang binibiling cinnamon plants from the farmers. So yung farmers, kumikita sila. So yun yung effect nun. Nilakbay ng mga mananakop ang mundo sa paghahanap ng spices gaya ng kaningag. Sana, wag nating malimutan ang mga yamang nasa bakuran lang natin. Ika nga, tangkilikin ang sariling atin. Ako po si Mav Gonzalez. At ito ang Eyewitness. I'm hoping that they can protect their mother trees. We have found that when you plant the cinnamon, you have to plant the cinnamon that's native in your area. Maraming salamat sa pagtutok sa Eyewitness mga kapuso. Anong masasabi niyo sa dokumentaryong ito? I-comment na yan at mag-subscribe sa GMA Public Affairs YouTube channel.